Samantala, idol, nangangailangan pa rin umano ng karagdagang suporta pagdating sa kagamitan at pag-aaral o sa pag-aaral at iba pang pangangailangan ng mga nasa Special Education or SPED para sa mga learners with special needs hanggang sa mga guro. Ayon yan kay Dr. Carol Marky Yee, Executive Director of the Second Congressional Commission on Education or yung EDCOM 2. Ayon sa kanya, may mga SPED centers tulad sa Pangasinan na may mga guro ngunit kulang pa rin umano sa plantilla positions. Dapat umanong magdagdag ang Department of Education dahil maraming batang kailangan ng tulong lalo na sa antas ng SPED. Isa pa nitong ipinunto ay ang ukol sa kakulangan ng teacher trainings at mga kagamitang gagamitin sa pag-aaral ng mga persons with special needs. Sabi sa atin, they have 500 schools almost in the entire division of Pangasinan 2. Lahat yan may special needs students. Ngayon, paano sila mabibigyan ng karampatang tulong? And yan yung sa pamamagitan yan ng mga SPED centers natin. Yung sa SPED center na meron po dito sa Binalonan, nakita natin na may teachers pero kulang pa ng plantilla position, so sana si DepEd makapagbigay ng karagdagang plantilla position kasi marami talagang batang nangangailangan ng tulong. Ikalawa, teacher training, medyo may kulang pa po tayo. Tapos resources when it comes to materials kasi ang mga batang may different na pangangailangan, kumbaga visually impaired, kailangan ng braille, pag may intellectual disabilities, kailangan ng manipulatives tsaka ibang learning materials, hindi pa sapat yung pondo na nanggagaling sa DepEd SPED Fund para dito. Yan po ang tinig po ni Dr. Carol Marky Yee. Dapat din umanong i-review ng DepEd ang guidelines para madagdagan pa ang suporta lalo na ang mga materyales at iba pang mga kagamitan sa pagtuturo para sa nasabing special education. IFM News. IFM News. IFM News.